sarap ng ating, ano guys, pinakbet. Ate sila. Okay. Aming salamat po sa inyong biyaya from Saudi. Yay! Oh, yay! Palakpakan! What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's video guys, kami ay nagluto ng isang kawang spaghetti. Ayan, pamimigay natin siya sa school, sa daycare center ng Batusini. Ayan, ito ay galing pa rin kay Ma'am Saudi pala, hindi Dubai. Ay, nagkamali. Thank you so much, Ma'am. Ayan, magbubusog na naman ang ating mga batang daycare. Spaghetti plus Chucky. Mayroon din yan, may lumpia. Lumpia. Chucky. Nana, JD, Nana. Nana. Guys, may pasyente kami. Ito, okay na, wow. May pasyente kami sa Antiligayag, kakapsot. Guys, punta na tayo sa school. Medyo late kami guys at may kumain kasi kaya si Pingy nagpaiwan na at walang may iwan. Ayaw magpaiwan na yung Diligaya at di ba silang dalawa sana na silang iwan namin. So kanina lang. To guys, medyo malayo-layo itong pupuntahan natin. Doon pa sa may malapit sa Jinpool. Ayun, kinakuha na ng university. Ayan guys, dito na tayo. Kambing, harin. Dito nagbibigay din kami dito ng pagkain kapag Ayan, dito na tayo guys. Pasensya na po, late po kami. Ikot lang. Daming bata dito Kapakain na tayo dito ng graduation nila. Baka wala ka? Feeling ko wala ka. Oo, kaya hindi ko matanda din na nagpunta tayo dito. Kasi dapat hindi namin siya dadalhin dito. Dapat doon sa may sitio Bunan. Nakita namin maraming dito bata. Kaya dito na lang namin siya binigay. So ayan guys, nandito na tayo sa school. Nag-aantay na sila. Sorry ma'am, late kami. Hello po. Na-late po at may customer. Ma'am, dito na po? Sige, okay lang po. Diyan. Then muna natin siya lagay sa plato para Bukan mo di. Ha? Bukan mo. Hindi ko na binilang kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 times 6, 36, 200. Nung sakto pala. Okay. Okay, upo na kayo. Sa inyong mga upuan. Naghugas na ng kamay. Pana, hugas ng kamay. Doon maghugas sa kabila. Pana, hugas ng kamay. Maghugas ng kamay lahat ng daycare at dito po pwesto. Lahat po ng daycare. Doon may tubig dyan. Ito yung kanilang classroom.
Sige, upo na yung mga bata para makita natin kung... Hugas na lang ng kamay. Hugas muna. Yan, sit down na. Sit down ka na, be. Dali, sit down na. Dito. Ayan. Itago yan. Magdasal muna bago kumain. Kulang-kulang isang sack. Isang... Dito po. Bago kumain, magdasal. Jared, tingnan. Dito kayo. Ito po mga estudyante po. Itong mga to. Ngayon pa. Wala po silang upuan. Dito kayo na. O, doon kayo, bebe. Dali, go. Dali, para makakain kayo doon. Makakain pag nandiyan kayo sa labas. Dito ko tuto. Timtem! Dito ka! Magsipag-rapid. Para makita natin kung ano. Uy, kumakain ka na. Huli ka. Mag-pray muna. Pray. Mag-pray muna tayo bago kumain. Pray muna kayo. Pray muna. Nagasubo na. Gutom na kayo? Gutom na sila, ma'am. O, meron na lang ha? May tigil pa yan? O, ma'am, tatlong kapo. May dalawa pa dito, oh. Saglit lang, oh. Magdasal muna tayo. Yuko ang ulo. Ilagay ang kamay sa dibdib. Yuko ang ulo at ipikit ang mata. Huwag mo na kumain. At tayo ay magdasal. Picture princess. Basbasan niyo po kami, Panginoon, at itong aming kakain na aming tatanggapin buhat sa iyong kabutihan sa pamamagitan ng Yesu Cristo. Aming Panginoon. Amen. Kain na. Kain na. May dalawa pa dito. Pabilis mo. Beswet to. Pwede pa bigyan sila sino pang walang bata dyan? Walang bata. Dali, dali. Ito. Hati-hati pa yung mga elementary hati-hati. Ayan guys. Sino pang wala? Mag-isa nga. Yan guys, marami kasi yung dala naming pagkain, bibigay na lang natin dito sa mga bata na ano, sa elementary. Marami sila kasi dito ng pakalat-kalat, so bibigay na lang din natin sa kanila. Sino pa lang tsake? Aris, yung dati ito nag-swimming doon. Sarap, bebe? Ano, hindi mo na maubos? Ha? Ubusin mo yan, ha? Ubusin, ubusin. Ano, spaghetti ng Jollibee? Aming salamat po sa inyong biyaya from Saudi. Oh, yay! Palakpakan! Thank you po, Ma'am Saudi. Thank you po. Maraming salamat. Sana laging may biyaya para sa kanila. Ito po ang pasasalamat namin sa inyo from Saudi na kami ay napili ninyo para ma-sponsoran ng mga pagkain para sa IP area. Thank you po. Ay, meron pa na na? Wala? Sarap, be? Ito po hingi, dalawa. Masarap? Uy. Patagdag pa po kami, ma'am. Parang si JD ka lang, ah. Sarap, be?
Oh, mayroon pa naman po, yung wala po dyan. Yung may ano dyan, anak. Sige, marami pa naman pong natira. Dahil maraming natira, kasama pati ang... Dapat po, ano eh. Sige. Ito, hati-hati kayo dyan. Walang magkalat dyan sa labag. Tubig mo daw, Be. Sino pa? Wala. Sino pa wala? O kayo hati-hati dyan ha. Para lahat kayo makakain. Lahat makakain. Ganito po talaga kami kung may biyaya. Dito lang kasi guys yung school din ng elementary sa kabilang side lang. Kaya maraming bata. Subuan mo. Wow! Ikaw ate? Dali oh, meron pa. Makiagaw ka na doon. Yung mga ina ko na nandiyan. Ano? Masarap ba yung spaghetti? Oh, halata naman eh oh. Gusto mo pa? Oh, bigyan, hingi ka doon oh. Sino gusto magdagdag? Sino anak ang babae mo? Oh. Dagdag ka ka? Asan ang atin ni ano? Ba, second batch na to ba ah? Nasarapan ma? Ha? Masarap? Pangalawang hingi niya na to guys. Hindi daw mo nagkakata. At mga kuya, pakitawag ang ate Mayday. Dali. Tawagin yung ate niya. Hindi daw mo nagkakata. Na. Chicken batch. Sarap? Masarap? Makatikim lahat. Malapit na maubaw. Kala ko kanina, hindi naubos eh. Pasal na po anak. Hindi na masama mga Yung kalit ang ating center. Pag kayo lahat ay kumain. Nagpapasalamat po ako sa lahat sa mga nag-sponsor ng pagkain. Sa inyo ma'am na taga Saudi, isang malaking pasasalamat ang lagi kong sasabihin kasi pangalang beses na namin ito na mabigyan ng biyaya ang mga bata namin. May nais po sana akong hiling na dahil po ganito ang itsura ng aming center. Hindi kami kompleto kasi kami ay IP area. Hihiling po sana ako na mabigyan kami na biyaya na kahit linoleum lang na magkaroon ng biyaya ang mga bata para hindi sila nahihirapan o na natutumihan po yung papasok dito sa kusina. Ito po yung request ni ma'am. Ayan. Linoleum. Kaya po ako humihiling kasi malamig sa bata tong aming sahi. Medyo nababasa kapag umuulan. At saka kailangan po talaga siya kapag nag-umpisa kami ng feeding program. Kasi ang start namin ay by August, mag-feeding program kami. So kailangan po sana na magkaroon ng maayos na facility yung mga bata. Lalo na sa feeding area. Salamat po uli ako. Baka sakali na kami ay mapagbibigyan. Magpapasalamat na po agad ako. Tapos guys, kaob ang isang gawang spaghetti. Sobrang dami po naman. Po ang pinapakain nyo pag feeding nyo po. May nanggagaling kaming feeding sa from Convoy of Hope. Tapos may nanggagaling din kami sa DSWD. May mga kompletong pag DSWD. Ngayon wala pa ma'am no? Ngayon po wala pa. Sa August pa ang By start. August, mag-start na po kami ng feeding. Kaya gusto ko talaga mangyari. Kasi kailangan talaga kompleto yung CR, maayos, may hand washing. Dami po, ang daming kailangan i-provide. Importante ma'am yung sabon. Sabon, Pag magkakain sila dapat buhugas ng kamay. Sarap eh. Hindi mo na naubos? Ha?
Uy, mo kay mama. Dali natin doon. Kay mama. Yan, ito guys yung kanilang classroom. Wow, ang dami nyo namang toys. Ang dami nyo namang laruan. Huwag laruan yan. Tawagin si ano ito. Besa yung mga anak ito. Parang hirap mag-teacher. Ang ganito kadami. Parang akong nahirapan. Kaya saludo tayo sa mga teacher na matityaga. Lang mga bata. Mamaya ka na lang. Tatawag ko ang kuya. So yun guys, mission accomplished na naman tayo. Ayan, pabalik na kami sa tindahan dahil si Auntie Ligat sa pingilang na iwan doon. So ayan, sobrang nagpapasalamat po kami kay Ma'am Saudi pala, hindi Dubai. Ayan, salamat po sa blessings po na binigay nyo sa mga bata. Thank you po. Ayan, sa sunod na araw naman po, pag hindi po ulit busy, sa kabilang school naman po tayo. Ayan, thank you so much po. God bless sa inyo, ma'am. Ingat po kayo. Yan, ma'am, bali. Kami sa inyo kasi lagi nyo kami napipili para magpakain ng mga bata. Opo, Kasi talaga kulang talaga sila sa breakfast. Every morning dapat talaga nakakapag-feeding kami kasi yun talaga yung kailangan. Hindi talaga sila nakakakain pag wala silang breakfast talaga, ma'am, pag pumapasok. Kasi pag kami, may feeding kami na kasi ang konvoy buhok, lagi kami may supply. Ikaw, ubus lang namin. Kung tutusin talaga nagbibigay ako sa kanila at pinapaulit ko. Kawawa kasi hindi nakakakain ng ibang bata. Papasok lang sila, walang laman ang tiyan. Dito nila inaasahan na may pagkain. Kaya kung may pagkain kami, minsan nagdadala ako bigas para lugaw namin. Ilugaw namin para makakain sila. Ganon talaga yung buhay namin mga worker. Ganon, patyagaan. Tiyaga talaga. Sa daming mga bata na yun, matyagaan mo ba yan? Yung isa lang na awirin mo yun, ha? Hindi ko kaya. Ano, Balong? Kaya ikaw, ha? Huwag makulit, ha? Kay ma'am, ha? Ayan pa, makulit, mag-aaral ka rin dito. Nag-iwi ka na? Ha? Ayan. So, yan. Thank you so much, ma'am. Alis na rin po kami. Thank you po. Sige po, maraming salamat. Thank you din po. Bye-bye po. Ubus talaga, wash out ang pagkain. Next time po ulit. Bye-bye. Pasok na mga bata. Pasok. Ay, kapatid naman. Ubus ang tapos kain. Rawid dami. Yan. Tapos kain yan nila, guys. Uwian na din nila. Naantay lang talaga nila kami. Dapat pauwi na rin yan sila eh. Pasok mo na, mag-convention tayo. Katulog guys si JD. Saan tayo? Yan, J. Kaya mo ba ganong Ay, hindi. Dami no? Madami po. 40 plus, hindi yan. Umabot daw nga sila ng 70. Kapag kanina nasa 40 plus lang daw yan sila. Kanina so, dumami na sila bigla. Yung iba daw kasi nagsibalik. Dapat yung sobra sana pamimigay din namin dito sa mga bata. Kaya lang yung styro no iwan. Kulang pa pala. Sobrang dami nila. Pero lahat naman sila nabigyan. Lahat naman sila nabusog. Yun ang importante, lahat sila nakakain. Alas 12 na! Alas 12 na! Alas 12 na! Alas 12 na, New Year na! Wala pa! Wala pa, hindi ko nag-bin. Wala pang kaon. Ano pa dito? Ano? Yung kasi ako isang rice? Chicken nga, te. Wala kaming chicken. Chicken pastel. Pastel nga po. Ito tayo sa baso. Sa baso doon, te. Hindi yan. Sige, pastel po. Chicken skin? Oh, chicken skin. Bente. Pork Shanghai kasi yan eh. Chicken skin, 10.
Pastel na po. Sabaw na mo. Ay, pastel na guys. Hindi, dalawang. Surat ka tayo. Pastil! Pastil po! Pastil nga po! Pastil po tayo. Pastil po. Isang pastil po. Sino bayad ng 100 kanina? Hoy! Stay yung walang ano. Jackie, maliit? Walang sisig, be. Ito lang. Antay lang. 25, be. Sa'yo, ay? Dalawang ano daw. Ano sa inyo, be? Ilang siya mga boys? Luto pa ng atlo.
Hindi naman masama magtanong, di ba tayo? Anong lag na ba dito? Ilang hotdog? Ayun na, yung Pastel with rice. Pastel with Aman din po. Pastel with rice. Tapos ito, Doon yung sinabi ko. Pero, Tess, yung babae dito, yun na yan? Dalawa? Ay, sa akin dalawa. Bayan sa sa'yo. May Gawa ka pa. Tubig daw po. Tubig? Magkano po yung tubig? 15 daw yung George. Ay, tama na yung sa akin, Pina. Sino pa yung isa? Doon, isa pa doon sa dulo. Ilan? Ilang kanin? pagkilan mo na eh. Hello, ka na kayo pagkilan. Dalawang kanin. Tapos dalawang ito tayo. Oo, kay Juan. Kay rice? George. Wala mag-milk tea sa inyo? Wala mag-milk tea sa inyo. Balik ko lang ako. Ay, pastel pa daw! Oh! Oh, Andre, kanino yun? Ito, ha? 25. wala na yung bariya. Ako nga po. Skin? Yan na, ibaw. Ah. Baka nandoon kila ko. Sarap ng ating ano guys, pinakbet, luto ng tiksay. Mga tayong. Okay. Una yan. Okay, may naglabaga. Ate sila. Okay. Stand tumat. Kain tayo mga ka-dragon. Kain tayo guys. Sarap natin ulam. Akala namin konti lang yung customer. Pero yung milk tea talaga guys, talagang humina siya. Nakailang timpla ka lang dyan? Dalawa! Isang Dalawa lang. O, diba? Dati halos hindi ka magkaugaga na magtimpla. Pero sa elementary, meron din ako. Kasi, mas malapit kasi yun. Kaya siguro yung mga estudyante, tamad na silang Water daw. maglayo. Gusto ko ng tutuan. So, ayan mga ka-Dragon, bali pa uwi na kami. Maganda-ganda naman yung sales natin today. So, ayan guys, itong dala ng tipasing, bibigayan natin kay Kuya Efren, sa family ni Kuya Efren. Pinamimigayan ni Ma'am from Saudi Arabia. Thank you so much, ma'am. Thank you po ma'am. Ano po yan? Pork adobo tsaka lomi para sa pamilya ni Kuya Efren yan. Idadaan na lang po namin yan. Thank you so much po mga ka-Dragon. Ingat po kayo palagi. Thank you po, Ma'am from Saudi Arabia.